Tuesday, Love Radio. Ano ha, may kaaway ka ba ngayon? Sino ang kaaway mo? Sabihin mo ang pangalan ng kaaway mo. O hindi mo kayang sabihin ang kanyang pangalan dahil yung kaaway mo, katabi mo. Mahirap nga namang sabihin na kaaway mo ang isang tao, lalong-lalo na kung hindi niya alam ito. Di mo may ganun? Yung parang feeling mo, kaaway mo tong taong to, pero hindi mo naman masabi sa kanya verbally na oo, ikaw ang kinaiinisan ko, kaaway kita. Pero tandaan mo, kabisyo, mas masarap pa rin talagang mabuhay na walang kaaway. Alam nyo ba, recently, may nakita akong video. Hindi ko sure kung dapat ko itong ikwento o hindi. Pero siguro naman, dumaan din sa feed ninyo at napakalaki ding news nito sa bansang Pilipinas. At ito nga, ang speech ng dati nating presidente. At yung sagot sa interview ng presidente natin ngayon. So wala lang, kung nakita nyo yun, edi ibig sabihin, baka meron kayong insights or baka may paki kayo sa nangyayari sa bansa natin. Pero kung hindi nyo nakita yun at talagang nagko-concentrate lang kayo sa mga sarili nyong kaaway, bahala kayo dyan, ganun yung mindset mo, edi sige, tuloy mo lang yung buhay mo as long as wala ka namang natatapakang ibang tao. Pero ito yun, kabisyo. Paano kung yung mga taong yun na dapat sana'y tinitingala nating lahat, role models natin, o di kaya naman pinagkakatiwalaan natin na panghawakan ang ating mga buhay? Parang nag-aaway. Ano kaya yun? Ano bang dapat nating maramdaman? Di ba, mas maganda kung talagang harmonious yung relationship ng bawat isa. Lalong-lalo na kahit magplastikan kayo. I mean, lalong-lalo na kung nasa isang kumpanya kayo, nasa isang sangay kayo, nasa isang departamento kayo, meron kayong isang layunin, ganon. Hindi dapat nag-aaway-away kahit magplastikan, okay lang. Natutunan ko rin yan sa pagtatrabaho. Actually, hindi rin naman kasi ako hindi ako yung tipo ng tao na nakikipag-away basta-basta. Nakikipag-away ako kapag jowa ko, yan. Nakikipag-away ako sa mga taong malalapit sa akin. And I criticize in private, not in public. Dinediretso ko sa tao kapag meron talaga akong punto o gustong sabihin sa kanya. Ikaw, kabisyo, dinediretso mo ba dun sa taong involved? Or tinitira mo patalikod? Naku, pag tinira mo patalikod, baka sumakit. Yung ano. Yung ano. Ibang klase palang tira patalikod yun. I mean, sumakit yung likod. Kasi nga natira sa likod, diba? Parang na-punch, nasaktan, ganon. I mean, binabackstab. So, tigil-tigilan na po natin yung pang-backstab dahil wala po yung magandang maidudulot sa ating buhay. Kung meron kayong concern sa isang tao, harap-harapan, privately ninyo, ayusin ang mga bagay-bagay. At kung sakaling hindi talaga maayos ito in a private manner, edi ganun talaga, kabisyo, hindi lahat ng tao deserve ng enerhiya na meron ka. You have to choose your battles and the people you talk to. Kasi minsan din, akala mo tao yung kausap mo, pero yung pala, hayop. Charot! With darot. Anyway, kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na itetsywa kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera, at least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rakitera.